Hello, Kumari Kadangers! Kumusta, amigas, amigos? Na nasab sa Inday Kuradang sa inyo ang atubangan. And of course, we're going to have a sexy sleepwear. Wow! Segunda sa ato ang tibak nga pula. Welcome back mga kadangers. Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. So for today's video, as you can see sa atong thumbnail o sa ato ang title, mga kadangs, we have an affordable sexy sleepwear haul. Ikaw pa lang mo, si Kumari, wala na siya dulgi sa iyang bana. Dulgan mong gani siya, mga kadangs, talikdan na lang siya. So why not chok? Not no. Ato siyang tagaan og bonggang sleepwear haul. Yung sexy. Sexy para agaw atensyon ni hubby, agaw atensyon ni jowa, agaw atensyon ni isa ba? Agaw ni atensyon sa silingan. Alright, so mga kadangs, kung interested ka makita ang ating haul ngayon, just keep on watching. Alright, so segunda sa ato ang panty haul, affordable panty haul, we are going to have a sexy sleepwear haul, mga kadangs. And of course, it's also affordable as is. Affordable pero dito itong ma-afford, mga kadangs, diba? So, wala na ba kadulgi sa imong bana diha? Wala na kadulgi sa imo ang boyfriend, sa imong jowa? Talikdanay na lang inyo ang peg pag matulog, no? So, kung di ka gusto talikdan lang sa inyong jowa-jowa at mga kadangs, here it is! We're going to have a sleepwear, sexy sleepwear haul, diba? Idea sa mga kadangs para naghanara ba kayong pangwiyaan karon, no? Mga usually 8 years. Maras day ng 8 sa relasyon, no? Kay, pag 8 years gani, wag na. Diba? Daghan kang viral sa Facebook nga. Pag abot sa 8 years, yung jowa mo, wala na. Gone away. Gone away. Alright, the God King. Nasyag mga kadang. Sige ka to siya China. Then China, of course. And yeah, I paid 638 pesos. Excited sila sa itong sexy sleepwear. Of course, mga kadas kayo. Para di tatalikdan sa itong bana, no? Magpasiksita. Matulog na lang gani. Magpasiksi pa dyan. Alright. Siya mga kadangs. And yeah. Boy naman, oh. Alright. So, let's open this. Boy naman, oh. Habang natutulog pa yung sanggol ko, mga kadalas, bisa na natin. OMG. Super. Oh my God. What the? Tcharam! Uy, kabastos. Grabe. Grabe. Kita mo yung toots ani mga kadangs. OMG. Pang honeymoon ang fag. Pukot ang feg niya. Mana siya ang iyang top, and this is the bottom. Oh, diba? Vega. At ano yung try on picture lang. Ayaw lang na model kay muna lang tagpaluwas atong bana. Ano siya mga kadangs, and I will just put the price right here mga kadangs kung unsa siya ka-affordable, no? And
Look at that. Kita mang tots ane. Tingnan ako sa mga na ane mga kanang paghukas na lang. Diba? Paghukas na lang, be. Wow. In fairness, very sexy. Black, and of course, black. Diba? Dili makaro ang lagom kay ito. Up here. Okay. Ang dali pa kayo mo bata ito ang sanggol. Next, this is one. Look at that. Shining, shimmering, splendid na gray. Gray siya na satin. Ano siya? Abrihan po eh. Shining, shimmering, splendid na gray ang color. Ayan. Tan-tararan! Alright, top muna. Okay. This is the top. I think this is too big for me. But it's also a sexy, no? Ganyan. Ganyan yung pa-detail niya. Ayan. Nipis. Murag panit sa hubag. And of course, sihag kay siya. And yeah. Sexy also. Basta mga yung mga spaghetti straps. Sexy kasi na. But it's too large for me. Parang mura kong nanay ani. But adjustable man siya. I think it will work on me. Wow. Parang nagiging large na din ako ngayon eh. Galing din ako sa ano. And yung short niya mga kadangs. Ganyan. Parang siyang pa-dolphin. Pa-dolphin effect. Ganyan mga kadangs. Parang siyang pa-lace. Diba? Oh, diba? So, sobrang sexy pa kita there sa kilid, pakuot-kuot diha, diba? So, nakatawa ko sa counter, mga pakuot-kuot. Oh, diba? Bongga. Sharog talikdan po sa. Alright, next. Also, the fries, I'll just put right here, mga kadang. Next. This one, floral. May pa-floral si ating mo. Diba? Bungacious. Alright. Next is this one. Oh, pa-floor mat. Oh no. Pamantil sa lamisa. Ano yung mga sapin sa mesa nyo dyan, mga kadangs. Ito eh, ganito yung mga pege, yung pa-floral. Pero, in fairness, satina. Bungacious. Of course, mga kadangs, adjustable yung mga strap niya. So, that's why, pwede mo siyang ma-adjust, diba? Pwede mong pa-cleavage effect dito, i-adjust, pag ganon, ganyan, pa dyan sa boobs, para makita yung cleavage nyo, gaya paigat style. And yes, very sexy din siya mga kadangs ng floral. Oh, diba? Vega. Next, yung bottom niya is, of course, ganyan, shorts na. Floral din. Oh, Sharo, kitang legs, diba? So, yan. Very, lang yung mga tela niya, mga kadangs. Talagang halatadong pangtulog lang. Kasi, sobrang nipis ng mga quality ng tela. Pero, yung mga satin to mga kadangs So, pangtulog lang naman siya. And this is very affordable. So, why not? Shop na. Sexy. Alright, last but not the least, mga kadangs. 4 lang tong in-order ko, mga kadangs. Kasi, out of budget. Dayon. Abrihan na to. Next, murag, kulay pa lang. Namumukadkad. Ito yung namumukadkad. Alright, so, Oh, shucks, bang, diba? Ganyan, and of course, adjustable din to, mga kadangs. Yan, ito.
adjustable para ma-adjust mo yung sa dibdib mo, pakita-kita cleavage. Ayan. So, kasagaran dyan, no? Mostly, sa mga pantulog talaga is ganito yung mga tela, yung mga maninipis na talagang ang sexy-sexy din yung mga satin, diba, no? So, yung below niya is this one. Oh, diba? Vongacious mga kadangs, no? And this is a very affordable. Mabibili mo lang to sa Shopee, mga kadangs. But sa China to galing. Yung mall na pinagbilhan ko nito, lahat is naka-base siya sa China, mga kadangs. Yung pinaka-bet ko dito na pinaka-sexy is yung number 1. Of course, kasi diba, oh, look at that. Chen! Pakikol. And then, yung above niya dito is patuts, diba? Patuts, pakita tutoy, diba? So, nahulog na. Oh my God. So, yun lahat mga kadangs yung ating sexy sleepwear haul, mga kadangs. So, check yung affordability nito, mga kadangs. The quality, though, hindi kaano siyang yung talagang good quality, but then affordable lang naman kasi siya, mga kadangs. And of course, kasi naman talaga sa mga pantulog, mga kadangs, is talagang maninipis lang talaga yan para hindi ka naman mainitan, di ba? Baka kasi yun na, di ba? Alright, sana na-enjoy nyo ang ating haul ngayon, mga kadangs, and hopefully natin segunda sa ato ang sexy haul. And yes, don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. Mawala dyan ko ng Inday Kuradang channel. So, kung na may laing request, just comment down below na may gusto nga, etc. Comment down below, mga kadangs. And yun, don't forget to like and subscribe. Hope na makita kita sa aking next video. Yeah, see you sa ating next video. Bye!